Hello guys, good morning. Muli ito si Visayan Daisy Vlog. Umagang umaga guys, nanghihingi tayo dun guys ng update guys sa Bisaya kasi medyo nagka-signal na sila, pero guys ang tubig grabe, ang lalim guys. Ipapakita ko sa inyo kayo guys kasi ito nga sinend ngayon ng pamangking ko rito yung ano namin guys, yung computer namin, kasi yung pamangking ko na yun guys, dun siya nakatira dun sa bahay na binigay ni mama sa akin na ano, pero may ano yun, may up and down yun. Ngayon yung baba namin, yun ang ginawa namin computeran. Ngayon guys, ipapakita niya sa inyo gayon guys, yung kung gaano doon kalalim mismo ang mga computer, inakyat na nila. Tapos guys, nako, nalulungkot ako ngayon guys, nakapupos ko lang dyan ngayon nangyari doon sa Panitaan guys, malapit lang yun sa amin guys. Ang driver ng bangka guys, hindi niya alam na ganun kataas ang bangka, tuloy-tuloy ang takbo niya. Diyos ko, ang daming namatay guys, talaga naman nakakatakot talaga, Diyos ko. Sana matigil na to guys ang baha guys. Nangingilabot nga ako guys nung mapanood ko, ayun, ni-share ko nga ngayon. Diyos ko, nakakalungkot. Sana wala nang kasunod nung guys, Diyos ko. Ngayon guys, ito guys, ipapakita ko na lang sa inyo guys yung unang update ko, kasi ang mga pamangkin ko ngayon guys, inuutosan ko sila mag-update sila rito, para kasi mga nasa abroad din namin makakilala guys, kasi kagabi hindi ako nakatulog guys, kasi yung mga nasa Italy, nag-ano sila guys, nakikita nilang online ako, inaano nila ako na mag-update daw ako. Ay wala naman ako ngayon matagpagtanong nga mo lalim ng tubig. Sino ba nang buwang na magbababa doon na hanggang dito ang tubig? Wag mag-ano lang, mag-video, di ba? Ngayon, ito ang unang update ko guys sa nangyari doon ngayon sa amin mismo, sa labas mismo ng aming bahay, saka doon sa aming computeran guys. Ito guys, tingnan nyo. Ganito nakalalim sa aming bahay. Yan guys. Ganito na siya kalalim. Nasira ng aming pintuan. Tingnan natin sa labas guys. Ako ba yung video yung alas na Woo! Ayan guys. Titignan kung gaano kalalim ang tubig. Hanggang dibdib na po. May mga bangka-bangka na po ang dumadaan dito. Hindi na po tricycle. Ha? Magabi, dito sa tubang kang Papaldon de Lugete Caramela. Lugete, ipa-itim ba yan? Di ba mapuno eh?
Pila? Oh, 4 na. Nakita nyo guys, ang lalim-lalim na nung kasi yung bahay na yan ni mama guys, bago pasukin yan ng tubig guys, ano muna yan, tagatuhod muna ang tubig sa kalsada, bago yan naakyat sa loob ng bahay mismo ni mama na yan. Eh ngayon tingnan mo guys, talagang kaya ang mga tao doon guys sa lugar namin sa Malik, halos lahat may mga taas. Kasi yan talaga, talaga yung reserva talaga. Kasi isang taon, ilang bisis kami yan binabaha dyan. Kasi basta umulan sa 2nd district, bagsak agad, salo ka agad yan dyan namin. Eh nasanay na kami, pero ngayon guys, grabe talaga to ngayong baha na to. Ito daw ang pinakamataas na baha. Lahat ng mga bahay dati na hindi pinapasok ng tubig, ngayon pinasok na guys. Kaya guys, lang guys, patuloy lang tayo guys, manood dito sa aking pag-video guys. Gawa na ina-update naman ako ng mga pamangkin ko. Ayun, nga sila ngayon guys, nag-arkila nga sila ng bangka kasi may signal na sila. Sabi ko, anong silbi? Sabi ko, sabi ko, yun yung pinapaarkila ko sila ng bangka para videohan nga ang kabuuhan talaga na nangyayari sa lang yan guys, sa lugar, sa kalye lang namin yan guys ngayon, kasi sa tapat yan, sa baba, bali loob yan ng komputera namin guys, saka yung kalsada lang ang kinuha muna ni Jis, niyang asawa ni nung nakahubad kanina, gawa ng pamangkin ko na yan, kasi hindi naman siya pwede din ng babae, hindi pwedeng lumusong, kaya yan lang munang kinuha niya guys. Kaya muli guys, salamat sa panonood sa aking video. Patuloy kayo guys, mag-subscribe kay Visayan Daisy Vlog. Malungkot si Visayan pero hindi tayo yan, tumawa pa rin tayo guys. Nalulungkot talaga ako ngayon, kaya muli guys, salamat sa panonood nyo guys.